doon, umiwan ko lang yung CPM installation mo. Wala na. Wala nang tao eh. Kasi pag ganito, bagong lapang ko, ang tinaga. Hmm? Eh? Ha?
Oh, paling tanga dito.
Bye everyone! Thank you Sir James, Madam Cascade, Lola Bittersweet, at sa lahat po na bumisita sa aking live ngayon. Maraming salamat po. Thank you so much. Bye everyone. God bless.